Ay kabsat nga BBM. Congrats tatapay lang sa di suporta ti Pangasinan. Solid BBM. Solid BBM. Ito ko si BBM kasi ang may naitulong ang martial law. Thank you. Ano mo yan, bigyan tayo ng damit. Solid yan. Yan. Volunteer lang ako, volunteer. Mag-isa ako sa mga tarong na sumama na papunta dito. Ayan. Ay, mga taram. Mga tarong Pangasinan. So yun, shout out. Thank you, thank you. Shout out din sa YouTube channel ko, Nato8W. So yun, sa Facebook. Sir, galing Vice President, idol, sana sa'yo lahat ng boto namin. Thank you. Magandang mag-isip si BBM. Kumpara mo doon sa mga katunggali nila. Very proud, sir. We love BB. Sariling gawa to, sir. Oh, ganda sir, ganda. Sir, baka may message kayo kay Sir BBM. Meron po, sir. Yan, dito na po tayo sa Lingayen. Sir, anong masasabi nyo kay Sir BBM? Anong masasabi nyo kay Sir BBM? The best. Sir, kayo po. Solid. Solid Lord BBM. Kayo po, sir. Solid Lord. Sige po, thank you po. Sir, anong masasabi nyo, sir? Ano na tayo? BBM! Sige po, thank you very much. So yun, dito tayo sa kabila. Pakinggan natin isa ang kanilang mensahe. Ma'am, excuse me po, paabala naman po. Ma'am, ano pong masasabi nyo kay Sir BBM? Mga supporters, wala po. Sir, paabala naman po, ano pong masasabi nyo kay Sir BBM? The best. Ito na yung victory party mo, sir. I-advance na namin. Shoutout sa iyo, sir. Yeah, thank you. Shoutout sa lahat ng BBM. Kino-congratulate ka na namin, sir. Thank you po, thank you po. Ma'am, kayo po. Our future president, BBM, solid. Solid BBM. BBM lang sa kalam. Landslide na to, landslide. Ewan ko lang pag matalo pa sa alam na ko ano mangyayari. Thank you po, thank you very much. Thank you po. Oo nga, baka lene ka, sir. Ma'am, kayo po, anong message niyo po kay Sir BBM? BBM, solid. Solid. Thank you po. Sir, pabala naman po, anong pong message niyo kay Sir BBM? Sana baguhin yung Pilipinas. Thank you po. Sir, kayo po. Ganon din po. Sige po, thank you very much. Sir, pabala naman sir, ano pong message niyo kay Sir BBM? Doon yan, ikaw. Basta solid kami. Solid. Fighting. Sir, kayo po. I love you. Di ko alam kung love mo ako. Sir, kayo po. Ano yan? Anong message niyo kay Sir BBM? Sige, takbo lang. Nasa likod mo lang ako. Huwag kang lilingon, baka bumangga ka. Kaya huwag tayo kay Bongo. Baka mabunggo tayo. BBM lang, solid. Solid. Ma'am, kayo po, ma'am. God bless. Thank you po. Ma'am, pabala naman po, sir. Ano pong message niyo kay Sir BBM? Good luck lang, good luck. Good luck po. Kayo, ma'am. Kay BBM. Good. Sir, kayo po, anong message niyo kay Sir BBM? BBM, number 1. Number what? Sir, kayo po. Solid BBM. Solid BBM. Thank you very much. Thank you po. Dito tayo sa mga supporters ng mga BBM. Sir, pabala man sir. Ano pong message niyo kay Sir BBM? Kumakain pa sila. Sige. Kaya po, sige po. Pagod sila sa biyahe. Yan, dito tayo. Maraming BBM supporters. Yan. Sir, pabala naman sir. Ano pong message niyo kay Sir BBM? Number 1. Yan ang mananalo. Thank you very much. Sir, kayo po. Sir, ano pong message niyo kay Sir BBM? Hindi siya magpapapekto sa nangyayari sa kanya. BBM pa rin. Thank you, thank you. Sir, kayo po, ma'am, sir. Ano pong message niyo kay Sir BBM? Anong vlogger kayo? Mark Kebs po. Mark? Mark Kebs. Ano pong message niyo, sir? Good luck sa laban. Ma'am, kayo po. Sama-sama tayo para manalo. Ma'am, kayo po, ma'am. Magpapapekto sa paninira sa kanya.
Sige po, thank you very much po. Thank you po. Sir, pabala naman sir. BBM! Solid BBM, sige po, thank you. Thank you very much. Tara, dito tayo, dito. Daming supporters, grabe. Yan. Sir, ano pong message nyo kay Sir BBM? You're the number one. Kita-kita tayo sa Malacanang, sir. Thank you very much. Ma'am, kayo po, anong message nyo kay Sir BBM? Po. Bongbong Marcos for 2020. Thank you very much. Thank you. Sir, pabala naman sir. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Siyempre, kay BBM. Landslide yan. Solid. Thank you. Sir, pabala naman sir. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Ano? Laban lang. Laban lang kayo sir. Laban lang din. Laban din lang. Sige sir. Thank you. Dito tayo din. Sir, ano pong message nyo kay Sir BBM? Laban lang. Fight lang, fight. Thank you very much. Oh, dami sila, dami. Dito na tayo. Dito tayo sa kabila. Tingnan natin isa-isa kung anong masasabi niya kay Sir BBM. Tara, dito tayo kay Kuya. Dito tayo. Yan. Sir, excuse me sir. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Oh. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Wala. Thank you. Pasensya na po sa bala. Sir, kayo po. Babala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Sir, galing Vice President, Idol, sana sa'yo lahat ng boto namin. Thank you very much. Thank you. God bless. Thank you. Sir, kayo po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Wala po. Sige po. Sir, excuse me po. Babala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Number one BBM. Thank you. Sir, pabala naman po, ma'am. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Sigurado na to, win na win. Saan kayo, sir? Sa San Carlos. San Carlos, Pangasinan. Sige po, thank you very much. Ma'am, kayo po. BBM, syempre. Sige po, kain na po kayo. Sir, pabala naman po, ma'am. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Go lang ng go, laban. Kayo, sir. Fight lang. Sir, kayo po. Kain lang muna po kami. Ma'am, kayo po, ma'am. Kain muna. Go, laban. Thank you. Sir, pabala naman, sir. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Magandang mag-isip si BBM. Kumpara mo doon sa mga katunggali nila. Wala silang masabi kundi maninira lang. Thank you very Buhay much. tayo. BBM tayo. Thank you, Asim. BBM, si Madam. Thank you. Sir, pabala naman po, ma'am, sir. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Solid. Kayo po, ma'am. Number one. Kayo, sir? Solid po. Ma'am, kayo po. Nanalo ka na dito, BBM! Pangasinan, sulit, BBM! Thank you. Ma'am, kayo po, ma'am. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Panalo na yan. Panalo kayo, ma'am. Panalo na. Sir, kayo po. BBM din si sir. Thank you. Solid, BBM. Solid. Ano pong message nyo kay Sir BBM, ma'am? Ay, sir. Huwag lang madaya. Yes, sir. May message kay Sir BBM. Huwag lang madaya. Panalo na. Thank you very much. Thank you po. Dito tayo dito. Sir, pabala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Good luck Good luck. for President. Thank you po. Sir, kayo po. Sana manalo. Sana lang. Thank you. Wala nyo eh. Sir, pabala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Solid. Thank you. Sir, pabala naman po. Okay. Anong message nyo kay Sir BBM? Ay, sigurado na tayo dyan. Solid. Sulit na tayo dyan dahil alam mo naman, kita naman yung caravan natin. Marami. Marami. Okay, sir. Thank you very much.
Sir, pabala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? BBM, basta dapat ang Panginoon Diyos ang siyang bahala sa atin. Hindi tayo palagay ko lang sa nakita kong ito, mananalo tayo. Kahit dayain pa tayo ang mga tao ng magsasalita. No. Sige po, thank you po. Basta dapat lang lang tayo, magtiwala lang tayo na si BBM ay ang ating magiging presidente. Sige po, thank you very much. Sir, kayo po, message nyo kay Sir BBM. Kahit anong mangyari, ang taong bayan nasa inyong likod. BBM, for sure, President. Thank you very much. Thank you. Sir, kayo po. ayaw. Thank you. So yun, dito tayo. Dito tayo guys. Walang taga-video sa akin kaya ako na lang. Sir, pabala naman po. Yes, sir. Po, ano pong message nyo kay Sir BBM? Dapat pagpatuloy niya yung nasimulan ni Duterte, tuloy-tuloy lang. Basta BBM tayo, BBM, sulit BBM. Sorry, BBM. So yun, shout out sa lahat ng mga supporters ng BBM. So yun. Thank you. Baka, ano mo yan, bigyan tayo ng damit. Solid yan. Yan. Volunteer lang ako, volunteer. Mag-isa ako sa mga truck na sumama na papunta dito. Ayan. Mga taram. Mga truck Pangasinan. So yun, shout out. Thank you. Shout out din sa YouTube channel ko, Nato 8W. So yun, sa Facebook. Sige sir, subscribe ko yon. Subscribe nyo din ako, Mark Kebs. Mark Kebs. Apo. MARKKEBS. Sir, kayo po, anong message nyo kay Sir BBM? Hello po sir. God bless you. Sa iyo ang alam mo na, taong bayan. Kaya pagpatuloy mo lang yung pagiging totoo mo sa ginagawa mo. Yun, from Ortiz Tondo and Surubio. Yeah. Thank you very much. MARK MEKK. Tipa. RK PB EBS. Tip Take plan. plan. BS. Tapos S. Yan po. Ano pong pangalan nyo sa YouTube channel? Nato. Nato. OFW. OFW. Sige po. Mark Kebs po, sir. Type na lang. Kaya na po. MARK EBS. EBS. Yan po. Ay, V po. Ay, hindi po. V, Victory. Sige po, thank you very much. Thank you. Nato FW, sir, no? Thank you. BBM. Ma'am, sir, pabala naman po. Ano pong message nyo kay Sir BBM? Kaya ma'am, ano pong message nyo kay Sir BBM? Wala po. Sige po, thank you. Ma'am, kayo po, ano pong message nyo kay Sir BBM? Sana pag nanalo siyang presidente ng Pilipinas, ipagpatuloy niya yung nasilimulan ng kanyang ama na si dating Ferdinand Marcos. Thank you. Magandang pamamalakad. Ganun po. Thank you very much. Thank you po. Andiyan na po sa bala. Ma'am, sir, pabala naman po. Na pong message nyo kay Sir BBM? Message lang po. Number 1 siya talaga para may pagbabago ang Pilipinas. Kayo, sir? Ganun na rin. Sige po. Thank you very much. Thank you. Number 1. Sir, kayo po. Ang ganda ng saranggola nyo, sir. Very proud, sir. We love BB. Sariling gawa to, sir. Oh, ganda, sir. Ganda. Sir, baka may message kayo kay Sir BBM. Meron po, sir. Ano pong may message Sana, sir, tuloy-tuloy na yan. Sana kahit anong mga paninira, tuloy-tuloy pa rin ang pagiging humble nyo, Mr. President. At kayo ang pinaka-idol namin lahat. Isa po ako, witness po ako, living witness po ako during time ng inyong mahal na ama. At napakaganda po ng kanyang pagpapalakad sa buong bansa. Yun po, wala pong makakatalo doon. Napaka-peaceful po noon talaga. Sana po tuloy-tuloy na po yan.
Maraming salamat po. Thank you, BBM. Fly Yan. high. Yan po. Thank you very much, thank you. Welcome po. Dito tayo. Po, Anong kwan? Channel? Mark Caves po. Mark King. Mark, from Mangaldan po. Mark. Thank you po. Dito tayo, guys. Ma'am, sir, pabala naman po. Ma'am, ano pong message nyo kay Sir BBM? Ay, Ano pong may message nyo sa kanya? kami, BBM, solid. Solid. Mga taran, Pagasinan. Tanong kayo, ma'am. Laban. Hindi na Laban lang. Kayo po. Kahit anong paninira. Kung kailan nila sinisira si lumalakas si BB. Hindi na kailangan ng Kahit Ma'am, kayo po. mga tarot. Mga taram. Si Madam kaya, anong message nyo kay Sir BBM? Basta lumaban lang siya, huwag siyang susuko. Fight lang. Solid. Fight Kaya lang. binubuto ko si BBM kasi may naitulong ang martial law. May naitulong po. Tulong. Biktima kami ng martial law. Po. Biktima kami ng kabutihan ng martial law. Ang ganun po. Sige po. Hindi na Thank you very much. magkampanya si BM. Bakit po eh? Solid na. Solid na. Thank you very much. Thank you po. Pasensya na po sa abala. Thank you very much. Dito tayo sa ating kababayang Pilipino. Yan. Sir, pabala naman sir. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Ay, walang Po, iwanan. walang iwanan. Kayo po, Tay. BBM. BBM. Solid. Sige po, thank you very much. Dito tayo. Sir, pabala naman sir. Hingi lang po ako ng mensahe mula sa inyo. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Kayo po, sir. para kay Kabsat nga BBM, congrats, tatapay lang sa suporta ti Pangasinan, overflowing, talagang flood boats si mangyari kanyang dito eh. Saan kayo, sir? Tayog kami sa Tayog. BBM Pilipinas tayog sector kami. Lahat kayo, sir. Well, Sige po, thank you very much. Thank you po. Thank you po. Dito. Sige po, salamat po. Dito tayo sa Triple C. Mangaldan chapter. Yan. Dito muna tayo kay sir. Yan. Sir, pabala naman sir. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Ayan, siyempre dapat siyang manalo. Yan, wala. Ayusin yung mga dapat na ayusin, tsaka go lang. Go lang. God bless BBM. Thank you very much. Triple C. Ante na i-message yo kindak Sir BBM. Ante na i-message yo. Solid BBM. Solid BBM. Thank you. Ma'am, sir, pabala naman po. Hingi lang po ako ng mensahe. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Ikaw na mag-message. 100%. Solid North kami. Sir, kayo po. Solid North kami. Walang hindi ko. Solid ang mga Walang kaduda-duda. siyempre, number 1 yan, BBM. BBM, Solid maraming North. Saan po, sir? Sa Rosales. Sales. Rosales, marami kami. Marami kami. May dala kaming isang bus na minibus tapos Japan. Rosales, number 1 ang Number one. Solid. Solid. Thank you po. Thank you very much po. Pensya na po sa bala. namin napapanood yan, anak. Sa YouTube po. Sa YouTube. Mark Gibbs po, Mark Gibbs. Volunteer kami. Marami lang, volunteer to. Bolote. Sige po, thank you very much. I-post mo, anong vlog mo? Po, Mark Gibbs po, Mark Gibbs. Market?
Mark Kids. Mark. Mark Kids po. M-A-R-K-E-V-S. Apo. Thank you very much. Sir, pabala naman po. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Wala, basta solid lang BBM. Solid lang. Thank you. Dito tayo. Tara, dito tayo sa ating kababayan. Yan, dito tayo. Ma'am, sir, pabala naman po. Hingi lang po ako ng mensahe. Anong pong may message nyo kay Sir BBM? Solid BBM. Kayo po, madam? Solid din po. Solid din. Sir, kayo po. Anong may message nyo kay Sir BBM? Solid. Sir, kayo po, solid din. Sir, kayo po. Solid din. Thank you very much. Thank you po. Doon tayo sa kabila. Yan, mga volunteers. Ma'am, pabala naman po. Hingi lang ako ng mensahe. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Wala po. Sir, kayo po. Anong may message nyo kay Sir BBM? Ay, sige po. Thank you. Ma'am, excuse me po. Pabala naman po. Ano pong may message nyo kay Sir BBM? Sir, laban lang. Laban lang. Kami. Kayo, ma'am. Saan kayo sa? Mga Taram po. Sige po. Sir, kayo po, ma'am. Sir. Laban lang din, sir. Laban din. Ganun din po. Saan kayo sa mga Taram din? Bunagan po. Ay, Bunagan. Thank you. Sir, kayo po, anong mensahe nyo kay Sir BBM? Laban lang. Dito kami sumusuporta sa kanya. Kahit hindi kami kumakain, okay lang. BBM pa rin. Kain ka! Sir, saan kayo? Sir, saan kayo? San Carlos kami. San Carlos. Sulit, BBM. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ayaw namin ng lugaw. Rosales. Rosales, BBM. Sir, kayo po. Sige po. Thank you. Binigyan pa ako ng pagkain ni Sir. Sir, kayo po. Anong mensahe nyo po, Sir? Ang bait ni Sir, nagbibigay siya ng pagkain. Ito pagkain. Sir, kayo po, Rosales. Rosales po. Anong pong may message nyo kay Sir BBM? Tulungan tayo sa mga bakit Pangasinan, Interior Pilipinas. Thank you very much. Thank you po. Solid na tayo. Pagkasinan. Mark Caves po, Mark Caves. M-A-R-K-E-V-S. M-A-R-K-E-V-S. Nag-survey na rin ako sa San Carlos. Kali survey. Sa San Carlos. Si BBM. Landslide. Thank you po. Thank you very much. Thank you. So yun, narinig na nga po natin ang kanilang mensahe para kay Sir BBM. So yun, maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa BBM Caravan sa probinsya ng Pangasinan.